Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Bing kag Governor Lacson nag-issue na sang panibagong executive orders angot sa pagpaydalom sa syudad kag probinsya sa General Community Quarantine. Negrosanon nga yara sa Iloilo nagpositibo sa COVID-19. Sa balita nasyonal, Presidente Duterte luyag nga matagan sang ikaduha nga tranche sang cash aid ang 23 milyones ka mga low-income families. Isa ka persona patay, ginatos ang nawad-an sang balay matapos naglaslas ang Bagyo Ambo sa Eastern Samar. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 16 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:05 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Gintermahan na ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia ang Executive Order No. 35 Series of 2020 nga nagapaydalom sa syudad sang Bacolod sa General Community Quarantine umpisa Mayo 16 nga nagasunod din sa Omnibus Guidelines ang National Interagency Task Force. Ginasaad sa 14 kapahina sa Executive Order kung ano ang mga dapat sundon sa publiko sa panahon nga mayara sa paghalog sa mga restrictions. Sunod sa alkalde, ang Executive Order magaserbi nga talamdan sang tanan kung ano ang hindi pwede ngayon sa panahon sang GCQ. Pila sa highlights sa Executive Order ni Lunardia, amo ang pagsunod sa mga health protocol kaangay sa pagsuksok sang face mask, pagsunod sa social o physical distancing, kag curfew. Ginperma na ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang Executive Order o kun EO 2024 Series of 2020 nga nagapalawig sa implementasyon sa General Community Quarantine sa probinsya, tubtob naman sa Mayo 31. Pila sa mga nasaad sa EO among padayon nga pagsira sa borders, puerto kag airport sa probinsya, kag pagbalik sa religious activities sa mga religious organization. Sunod kay Lacson, pwede na ang mga aktibidad angot sa relihiyon pag kinanglan nga limitahan sa maximum nga 50%
lamang sa building capacity ang mga attendees. Padayon man nga i-implementar ang social distancing, mandatory nga pagsuksok sa face mask, 14-day quarantine sa mga persona nga nagasulod sa Negros Occidental kag paggamit sang provincial ECQ pass. Or inform the mayors. I'm having again, teleconference with the mayors this afternoon, and I will ask them please do not require anymore a provincial quarantine.